Hello po sa mga nanonood. Sa pamilya ko po dyan sa Pilipinas. Hit the subscribe button. Please subscribe our channel. What's the name of the channel? ABS-CBN. Charot. Our family. Hey, hey. Di kami mga tutubi. Hindi, baboy siya. Ikaw din, di ba? Lalakad ka. Papunta sa bola. Aamuyin mo isa-isa. Eto, hindi amoy pawis. Kukunin mo siya. Step. Ano na tayo step? One. Wala stick. Ba talaga pag Tingnan niyo yung susunod na makatira. Iba po talaga pag... Para po sa mga kalaban ko sa mundo. Hey! Parang ako mag-isa. Ay, dapat binidyoan mo pagka ginarap. Ito, hindi na yung ano.